So, 23. 23. Okay. Hello guys, good morning everyone. Saudi Arabia now. Time is 8 o'clock. Okay. So guys, itong RAV4 23 model ay may problema kami rito, nag-misfire. So mostly karamihan sa mga RAV4 ay nagkakaroon ito ng pagmataas ng mileage, nagkaroon ng tinatawag natin na deposit doon sa yung carbon, yung injector. So nagmi-misfire yan. So minsan sa idle yan sila, vibration, misfire. O spark plugs, papalitan din yan pag maglilinis tayo ng kasi 95,000 kilometers na ito. So mostly ang problema sa mga RAV4 is injector, spark plugs, yun lang ang problema. So misfiring ito guys. So kung meron kayong mga ganitong sasakyan, pag mataas ang mileage na, pag maka-encounter kayo ng misfiring, linisin yung injector, ay yun talaga ang common problem sa mga ganitong RAV4. So 23 model guys. So ito para magkaroon kayo ng idea, no. So injector ang nito, injector. Pero tingnan nyo rin, basta tingnan nyo sa scanner. Kasi papatingnan nyo muna. Pero sa amin kasi dahil kabisado na namin tong linis kami ng injector pamangkin. Kasi yun ang common problem ng mga ganito RAV4. Kaya magtanong kung may problema kayo sa sakyan nyo para save time, save money. So kung may problema kayo, punta kayo sa professional na technician para hindi masayang yung pera at saka yung time nyo. Okay, thank you. God bless. Bye-bye.